Ano ang dapat gawin kung sakaling nakakakuha ng error na user account is disabled sa Landbank mobile app? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung nakukuha kong error nung nagkatry akong mag-login sa Landbank mobile app. Walang ibang option na reset or unlock yung account. Instead, itatap lang yung okay. At every time na mag-login ako, ganun pa rin yung error message. Ang ibig sabihin nito is hindi na talaga ma-access yung Landbank iAccess. At kapag ganon, mas maganda na klaruhin mismo sa Landbank. Pwede tumawag sa Customer Care Center ng Landbank. Tatawag sa 8405-7000 pag Metro Manila. Kapag toll-free hotline naman, pwede naman sa 1-800-10-405-7000. Pwede rin mag-email sa kanila. Pero ang pinakamabilis na paraan ay yung pagtawag nga sa kanila. At doon na-confirm na yung Landbank iAccess ko ay dapat nang i-deactivate. Ibig sabihin, itong disabled account, hindi na to may re-enable. Ang next step na lang ay i-delete na yung lumang Landbank iAccess at gagawin yon mismo sa Landbank branch. Doon mag-fill out ng form para i-delete yung Landbank iAccess. Ibig sabihin, kung meron kang username at password doon sa Landbank mobile app dati, hindi na yon magagamit. Instead, mag-register ka ulit. Pero again, ganon yung nangyari sa case ko. Pwede niyong i-double check sa ending nyo kung bakit na-disable yung account. Sa case ko nga pala, na-disable to kasi ako mismo yung nag-request na ipa-disable muna nung time na na-compromise yung phone ko. Ibig sabihin, may naka-install doon na Landbank mobile app, naka-login yung account ko, at para nga naman hindi mo na ma-access na ibang tao, ay pinadisable ko siya. After a while, nakalimutan ko na pinadisable ko pala. That's why nakakuha ako ng error message na katulad nito. Nung na-clarify nga na nasa end ko pala yung naging issue nun, is ginawa ko na yung step 2, yung pagpunta sa branch para hindi lang disabled, deleted na talaga yung Landbank iAccess. At from there, pwede na ulit ako mag-register sa Landbank para ma-access ko ulit yung mobile app nila at magamit yung mga features katulad ng pag-check ng balance, pag-transfer ng pera sa ibang bank account, also yung pagbayad ng bills at marami pang iba. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!